na lang good kay kuan natin. Umabot ka 1,000 ka mga subscriber. Sila pa to 60 Ay, 20. 260, di na kayo ba mo pinta. Di na kayo ba mo kita sa kanang sintabo ka na ano, dollar. Isa ka, hindi pa ako sa kina na dugay. Moro magpadong highway. Padong lagi rin sa highway sa kuan Tibusay. Pagbuang ligak mata ka nagabiti mga inig mag-upload ko ba? Lagi hindi ka tungkol ng araw mo. Ha? Hindi ka tungkol ng araw. Ako, araw nila ko siya. No? Kaya ni mo. Sa pagkatong nako nga ulti mo manghihiko na man tigong gusto mo susod. So, Akong off do ako kila siya pero kanang kuan yun. nakit ko ra sa puli. As G. Ulit, daan na. Ah, tampay ko. Manigdaig na ako sa ano na alam na yun kanang maglabi no. Ako ko sa biyo man lang kapaw. Kay uli ko sayo may man. Og ba ay sunod ni mo free off pa. Uli ka na mga alas 9 kami na. Wala sila ka. Esa ko na sa papa. Ha? Ay kasi na ko na sa papa. 呢個可以，呢個放你要睇下，有冇寫？呢個慢慢嚟。 Wala mo kayo na magtumbog. Có ra hơn hả đi hơn vậy là. 幫我有明白。 Wala kang ilinya pas malinya sudah sila uli sila daan. Daan thì có ra hả? Kada po kung ya sa hotel din niya. Awat din sila niya. Hotel din niya. Hotel. Ya sa. Ada ran dia ada pita dia. Nanti nakasakay lagi ko trampil. Okay. Nakasakay lagi ko trampil. Dia lagi na lagi puna. Nagpuna. 仲以為得中意。 Hindi lagi ko. At saan ko ni mo? Kaya gano'n ko mag-take mo yun. Ay. Sakay lecture. Ari mo di mag-drive. Drive na natin. Basta mahulog lang ito ha. Ay, saan? Wala tayong lingaw. Ulit eh. Ulit nila nasa karim sa dito. Asa yung mamutayo ka dala. Wala mo magkaya mo kanina wala. Ito umak ka. Asal talaga ako. Kaya lugar lang. Ano ko naipit ako ng balang sa Asa mo siya? Asa mo siya? Ayan. Kaya lugar lang. Mayroong tayo dito kay Anha Tanaog sa kuan. Asa ang tanaw? Diya sa may Watson. Oh, sa Watson yun. Watson Galleria. Naamay ka ng kuan. Bakla doon naman lang yun. Kumano mo sakyan eh? Oh, pwede yan. Oh, di ay. Kumanan sa kaya ng sukang dagan. Kaya wala yung ginagawa. Dinagkog na inyo. Ako dinagpero na eh. Kulitas na biligid. Tawa ko yan. Kaibuan ka ito ng ating eh. Biling na biligid na akong sakyan. Okay, dinagkog. Kanina. Ano ka sa kaya ni? Karoon pa. Si Puti atas na biring niya. Hindi ko. Lintiyan. Mo din. Dala natin. Dala natin. Niya, magsuta ni gawas niya. Syakit na sa tag. Manaog ni. Mulay lat.
Mulai, dami agyanan dito eh. Wala. Te, mo sa taas eh. Sunod ba?